Samantala, COMELEC target naman po na makapagrehistro ng nasa 1,000,000 botante sa pagbubukas ng voters registration. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Target ngayon ng Commission on Elections o COMELEC na makapagparehistro ng hindi bababa sa 1,000,000 botante sa bansa sa pagbubukas ng voters registration para sa barangay at SK elections. Balak itong makamit ng tanggapan sa loob ng 10 araw mula Hulyo 1 bilang pagsisimula ng rehistro hanggang Hulyo 11 ngayong taon. Mas paiigtingin rin ang proseso ng pagpaparehistro bilang maging ganap na botante kung saan hindi umano basta-basta tatanggapin ng COMELEC ang barangay certificate bilang katibayan ng paninirahan. Maaari umano itong gamitin ng ilang opisyal ng barangay para manipulahin ang proseso ng pagpaparehistro. Nanghihikayat naman ang tanggapan sa mga nais magparehistro, lalo na ng mga kabataan na nasa edad 15 years old pataas para naman makapagparehistro sa SK elections at 18 years old pataas sa barangay elections. Sa lalawigan ng Pangasinan, umabot na sa 2.1 milyon ang naitalang mga rehistradong botante. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.